What's up guys? My name is Sid and welcome back to my channel. Alright, so right now, nasa labas na tayo and we're on our way sa place ng mga goods na mga dinonate nyo guys. Naku, sa mga nag-donate sa atin, napakalaking salamat po sa inyong mga binigay. Kung feeling nyo konti lang yung binigay nyo, pero para sa mga mabibigyan po namin, sobrang laking tulong na po yun. So today, excited ako kasi this is a different vlog. Hindi siya travel, we're actually going to help a lot of people today. Outfit check, all black. Ayan. Ayan na sila. Hello po. Hello po. Hello po. Ayan sila, Ayan, nag-repack ng mga tarong. Perfect. Hello po. O diba? So even the kids are involved sa ating community pantry. So mamaya, we will be distributing these vegetables sa ating mga napiling mabibigyan. Habang walang pasok, tulong sila. So ayan, right now, kasama natin si Madam Criselda Lelis Tuyo. So kasama natin siya today. And siya talaga ang pioneer ng community pantry dito sa Malilipot Island. Ano po ang nag-inspire sa inyo to start our community pantry here in Malilipot? Na-inspire po kami yung pinakaunang community pantry, yung Maginhawa Community Pantry. So nakita po namin na maraming nagugutom kasi nag-lockdown ata noong mga panahon na yon. Nag-ano siya ng initiative na mag-display ng mga pagkain doon at saka yung mga tao, kung sino may kailangan, kukuha na lang doon. After that, nagsulputan na rin yung mga iba-ibang community pantry. Correct. Para siyang ripple effect, diba? Sa buong Philippines actually. Pero so far po, kumusta naman yung mga naging community pantries natin? Kasi parang this is going to be our last, Oo. Okay naman siya. Na-realize ka namin na ang dami talagang nagugutom. Sana nga lang, kung may budget nga lang, kung enough, tuloy-tuloy. Kaya lang, syempre, kulang na din. Correct. Ito na yung magiging last namin sa Datag. Okay, dito lang sa Malilipot. Natutuwa ako kasi excited din ako, nakita ko din yung project na yun, This is going to be for our students naman. Thank you so much! Okay, Ayan. thank you So din. magpapak na kami guys at ayusin na namin yung ating pag-distribute for later. Okay. Ilan yung community pantry volunteer nyo na po dito? Pangatlo. Pangatlo na! Kumusta naman so far sa mga nabigyan nyo? Masaya sila. And sa'yo po, ano po ang feeling na nakapagpabigay, Sobrang saya. Nakapaya. Diba? Kasi madami nga talagang nangangailangan. Alright, so nagpe-prepare na kami. Papunta na kami dun sa place kung saan kami ng community pantry. Magse-set up na kami. We're all ready. And let's go! So may humabol po, nakasama yung aking ninang. Hello! Siya sa Tita Cynthia. Ayan. Mga kasama natin sa community pantry mamaya. Let's go! Eh, sasakay na tayo sa tricycle. Yung iba, sasakay sila dito sa kanilang van. Eh, nandyan na yung ating mga items for distribution for later. So ngayon, dito sakay tayo sa tricycle. Okay, para adventure. Let's go! Alright, so we're on our way. Excited kami to distribute the goods para sa ating fellow Malilipoteños dito sa Datag. Malapit siya sa San Jose, Malilipot, Albay. So nandito na kami guys.
Alright, so tapos na kami mag-prepare and nakapag-pray na din kami to bless our event for today. So meron tayong iba-ibang station. We have our rice station, merong milk, meron din tayong bread, coffee, of course eggs, mga essentials yan. Meron din tayong peas, mga ganon, and of course may mga delata, gulay, and thankful kayo sa mga nag-donate din na iba na meron din tayong clothing din, o diba? So excited kami for our community pantry to kick off and to start. So ayan! Kaya nakaka-happy yung daming kumukuha na ng aming community pantry. Kumusta naman so far? It's actually good. Yeah. I don't know what to say. Sige. Ayan, nakakatuwa. Patapos na kami halos. Pero madami pa din ang pumapasok. Ayan. And we're really happy to give out all our donations. And thank you so much sa lahat ng mga nag-donate pa sa aming community pantry dito sa Manlipot Albay. May God bless you with more blessings. Sana balikan kayo ni Lord with 10 to 20, 30 folds, 100 of folds to come. Thank you so much. Ayan, paubos na guys. So malapit na tayo guys maubos yung ating stock ng community pantry natin, and I can really say that it's really a success. Diba guys? Yeah. Medyo nakakasad kasi this is going to be the last one. Pero don't worry guys kasi maghahanap din tayo ng next sponsors for our next project para naman to sa mga kids na nag-aaral. Ayan. So stay tuned. And officially we're done sa aming part. O, diba? Ubus na yung aming canned goods and of course yung ating spaghetti. And we're officially done! Ayan, so tapos na po yung ating pamimigay. And right now, naghanda po sila ng pasnak sa atin. Let's go! Let's eat! Let's eat! Favorite pansit ba to? Alright, so dyan nagtatapos ang ating community pantry. Overall, parang umabot ng 130 plus yung aming nabigyan ng mga dinalang mga food. And at the same time, we're so happy kasi seeing all their smiles, diba? Kahit nakamask sila, yung ngiti sa kanilang mga mata, diba? It's actually a very rewarding experience para sa amin. Nakakamiss kasi lagi namin itong ginagawa sa Ateneo noon kasi nag-outreach kami lagi. Pero syempre, ibang saya ang dulot ngayon because dahil merong pandemic, in these trying times, makikita mo talaga na madaming willing mag-help. Very thankful and grateful din ako kasi with this small community na nabigyan namin, I know na na-inspire namin sila. We actually gave them something na more than the food itself is actually hope na kaya natin malagpasan itong pandemic na to, na tulong-tulong. So with that, thank you so much guys for watching my video. If you like my video, please do not forget to like this video, share, and at the same time, please do not forget to subscribe. Click the notification bell para lagi kayong updated sa aking future vlog and future upload. So with that, see you on my next vlog. Bye!